Ayan, mi. Nilagyan na natin ng compost. Ito po yung ililipat natin. Ito po yung taltalino. Wow. Pangalan pa lang ni. Kahit ayaw nating tumalino, tatalino pa tayo. Tatalino po talaga tayo pag tayo kumain nito. Hugutin ko na lang ho dito. Madali lang ho itanim to. At madali lang rin tumubo. Hugutin ko na. Anda na ba kayo? Huhugutin ko na. Ay, sorry. Parang matigas. Ay, ko. Sorry. Sorry mga mi. Hindi na kayanan ng lakas ko yung paghugot ko. Ayan. Dito po muna kayo. Ayan. Ayan. At tayo magtatanim ng taltalino. Naku, ang mga anak natin, mga mi. Sigurado na ang medalya kapag araw-araw natin silang pinapakain ito nitong pasukan. Sigurado na po ang kanilang medalya. Ribbons na kadami. Buti pa ating iba. Hindi ko kayang mabunot, kaya pinutol ko na lang po. So ganito lang po ito mga mi. Puputol ko lang po rito. Yan. Pwede na ho itong itanim. Kahit ho ito mismo. Ito mismo, pwede na ho itong itanim. At kahit hindi ho ay ito mismo, pwede na rin ho itanim. Tanim po natin itong fresh na parang tops ng taltalino. Dito. Ayan o. Mainam po pala kapag dito sa gitna natin, lalagyan ng paganyan, hukay. Dahil tuloy-tuloy lang ho ang pagtatanim. Piling ko ito para hindi messy tignan. Yan. Damihan ko na lamang po. Parang kamote lang ho ang pagtatanim nito, kamote at kangkong. Pero gusto po nito sa araw. Mas mabilis po siya, tutubo kapag araw. Malapit na ho tayong matapos. Wala pang 5 minutes na nagtatanim. Malit lang naman ho kasi itong tataniman natin. Dito. Damihan talaga. Ito, pwede natin isama. Yung ganyan. Pwede ho yan. At sa matabang, wala po talaga natin siya. Tatanim. Nang sigurado ang sustansyang kakainin natin. Hindi lang pampatalino. Pampalumba-lumba pa. Biro lang po mga. Ayan na nga mi, natapos na nating itanim ang pinutol-putol natin na taltalino. Ayun yung pinakamaliit po. Update po kayo kung talagang mabubuhay po yan. Ayan! Basta mga mi ha, stay happy and be inspired. Ayan na, hangin-hangin na. Parating na ang ulan. Stay happy and be inspired always.